Annyeonghaseyo! Alam nyo ba, kasi birth month ni daedae ngayon. So, meron kaming pupuntahan lang. And then, as part of our celebration of his birthday, pupunta kami sa Lasema. It's a Korean spa. So, yun, mag-Jjimjilbang kami. First time lang din namin napupunta. Parang our time na rin to namin ni daedae. Kasi kahapon, nag-celebrate na rin. Ay, hindi. Umalis na rin kami family. Tapos, yun, ngayon, kami na lang. So, yun, going there na kami. Nandito na kami sa Makati ngayon. Nag-park na kami. Alam nyo ba, nung nagbasa ako, ay nanood ako ng mga ibang reviews nitong Lasema, sabi daw, mahirap ang parking. Kaya, parang ang suggestion nila is mag-grab or Uber na lang from somewhere. Kung halimbawa sa mall, kayo magpa-park ganyan. Hindi ko alam kung anong malapit na mall dito. Pero meron naman parking lot, di ba? Oh, may parking space naman eh. Ang first 4 hours is 50 pesos. The succeeding hours ay 10 pesos per hour. Yan! So, pabalik na kami. First time namin. Excited na kami. Excited ka, di ba? Yeah. Kaja! Nakabihis na ako. Bawal mag-video or mag-picture sa female locker room. So, dito ako galing. Doon nandun yung mga pool. Tapos dito, papunta tayo sa Jjimjilbang area. Okay, pasok tayo sa doon sa kabila. Ay, pool ba? Observe the silence. Kaya tahimik lang kami. So, daedae, ano ang unahin natin? Yung pinaka-mainit na room o yung pinaka-malamig na room? Or alternate dapat, no? Alternate. Unahin natin yung pinaka-mainit? Hindi ko alam, nakalimutan ko ano yung pinaka-mainit. Yan, siguro yung pinaka-mainit. And this is the ochre hot room. Ito yata yung pinaka-mainit na room. Pagka nagpunta kayo dito, huwag kayong magme-makeup ng magme-melt. Siguradong matutayin. It's super init here. Tapos sa mga rooms dito, nakalagay naman yung kung para saan siya na kung anong benefit yung makukuha natin. Mas masarap dito, no? Ito ay 58 degrees. This is the playroom kasi pwede kang magsama ng bata dito sa Jjimjilbang. So, pwede rin silang mag-play. So, nag-provide sila ng play area. Ayan, maliit lang siya pero okay and malinis. So, this is 74 degrees, Daddy. At sobrang init niya din. Pati yung tinatapakan ng init. Tapos may mga amethyst dito na rocks all over. And then, this is the timer.
Parang kung gaano ka katagal magstay. Alam mo, parang ang mas mainit to. Kaysa dun sa 89 degrees na occur. Hi! We're now inside the iced room. Ay, ang sarap dito. Ang lamig. This is negative 14 degree na ang temp. Tapos, may ice. Ay, ang sarap dito. Ay! Nasandal ako. Tapos, syempre, basa yung floor. Oh, ang sarap dito. Maganda to sa skin. Diba? In fairness, sa cushion ko, staying in place ang cushion. I'm using the Hera cushion today. Sobrang lamig, as in, grabe, as in, sobrang lamig talaga. Super. Pero hindi naman masyado. Okay lang, kayang-kaya. Sakto lang. Gagawa tayo ng sheep headband. Ang tawag daw dun ay yang myori. So, ganito. Hold lang siya. Pagandahan kami ni Jom ng sheep headband. Ayan. Tapos i-cord nito yung kabilang side. Tapos na siya kaagad. Yan. Sukatin nyo. Charot. Pakita mo nga. Ang pangat ng headband mo. Tada! Hindi mo pala ang bilis na natapos. Sige, yan yung gamitin mo mamaya. Tada! Ito na. Tapos, isusot na. Oh, ganyan. Diba sa mga K-drama, ganito. Ano, nasa na yung ganyan? Ganito po mag-picture si Jom kapag Korean-inspired. Pinipilit niya sumingkit yung mata. Ang pangit. Singkit eh. Order na kami ng food. Mag-order na kami. Tapos, akala namin dito binabayaran, hindi pala. So, you have to give your locker fee. Tapos, scan nila. And then, whatever you order, bayaran mamaya sa reception. So, this is the iced shike. Ginger to, ginger. Tapos, gingerbread lang. Ginger lang alam ko. This is ice. Meron silang can na ganito. Manasa. Lasang tinola. Pili ko may inom ako ng sabaw ng tinola. Pero masarap siya, matamis. This is the grilled egg. So, grilled siya, hindi siya boiled. And there is a perfect way to crack this grilled egg. And how? Show us. Oop! Crack at your own risk. Siyempre, no, kanya-kanyang ulo tayo sa pagkakrak ng ito. Kaya, excited ka naman. Kailangan kakapalan niyo yung ano mo, yung tawag niyo. Sige? Aray! Grabe yung ulo nilo. Pag isang ganun niya lang, basag agad. Bakit sa akin? Ha? Sabi sa inyo. Sakit eh. Dito ko lang. Okay.
Ito isa. Try until you succeed. Wala siguro akong course. Here. Hindi pa rin. Hilo-hilo na po ako bago. Uy, ano ka? Ang lakas Wala, hindi po ako successful sa pagkakarak namin. So, ganito siya. Oh. Color siyang brown. Let's taste the chingus. Nasang egg, crab, carrot. What else? Hindi na alam Wala. Sleeping area. Yan. So, merong light. May option ka to turn off the light. To turn it on. Tapos, may mat na kasama and then may pillows. Yan. Di ba parang after mong kumain, tulog ka. So, pero one person, each ganito. Vlog ko lang bago lumipat si John dun sa kanila. Pero kasi nakakatakot kasi ito baka makatulog siya. Bakit? Si John kasi miyembro siya ng masa. Masanda lang siya, tulog siya. Shooting star, yung name niya is Bubble Complete. So, dito yung restrooms. Yung mga pools kasi nasa locker area. Dun sa labas. Now, we are here inside the infrared room. Ito yung alternative mo sa pagpapaaraw kapag kulang-kulang ka sa araw. 48 hours later. Wala na yung makeup ko, in fairness. Ang ginawa pala namin is, nag-vlog muna ako. So, pinuntahan namin lahat ng rooms doon. Tapos, kumuha kami ng konting. Kasi bawal din yung phone doon. Tsaka, nakakatakot din ipasok yung phone doon. Kasi lalo sa mga maiinit na rooms, biglang sumabog yun. Diba? So, saglit lang. Tapos, naikot na namin. Except for the oxygen room. Kasi maraming tao doon. Bumalik na, tinago pa na yung phone ko, tapos inikot ulit namin yung lahat ng rooms doon. Yun, experience nyo rin yung Jjimjilbang. Actually, hindi na kami nakapag mga pools doon Siya, nag-sauna siya. Ako hindi, kasi nga, ang daming tao doon, tsaka, nag-pool ka din. Ako hindi na, kasi sa kanila kasi sa male, konti lang sila. Kami ang dami puno. Even doon sa mga locker area. Hinintay ko pang silang makatapos makapagbihis kasi nga hindi ko mapuntahan yung locker ko. Madami sila doon. Maganda siyang experience. Dapat yun parang regular, no? Yun. Tapos ang favorite ko is yung yung ice room. Kasi sarap ang lamig. Tapos sa mga hot rooms ang gusto ko din yung yung salt and and charcoal, oak charcoal. Yun lang. Tapos this is located pala in Makati. So there, that's it for today. Thank you for watching. See you again on our next video. Bye-bye!